Diyas, senyoritos y senyoritas. Inaakusahan ba ni Justice Secretary Boeing Remulla si President Bongbong Marcos na either walang alam or sangkot sa mga smuggling and hoarding operations ng agricultural products? <laughs> Yan ba ang nangyayari sa uh, yan ba ang pwede natin basahin na at uh, if we read between the lines yung sinabi ni uh, yung tanong ni Remulla sa opisyalis sa officials ng uh, Bureau of Customs at Department of Agriculture kung bakit meron pa rin mga cartel na or mga sindikato na go-operate na kaya nagpapataas or nagkakaroon ng uh, ng shortage ng agricultural products Hindi sana pwede natin isama dito ang presidente Pero sino ba ang secretary ng agriculture eh, di si President Duterte as eh, President Bongbong Marcos eh parang uh, parang sinasabi na rin niya uh, tinatanong na rin ni Boying Remulla si President uh, Marcos may alam ka ba? wala ka bang alam? or kasama ka ba dyan? sa mga smuggling operation dyan sa Bureau of Customs so yan na, uh, that, that to me is uh, is the the meaning that we can infer or the the analogy that we can you can make dito sa aksyon ni Secretary Boing Remulla. Kasi uh, last Thursday po sa isang presscon uh, nag-express ng uh, you know uh, disappointment at shock si Remulla na bakit tuloy-tuloy pa rin ang smuggling? Bakit ba meron naman tayo mga opisyalis ng Department of Agriculture? Meron naman tayo. ay hindi lang niyo masabi under our President President Bongbong Marcos. Meron naman tayo customs. Bakit tuloy-tuloy ang smuggling? So sabi niya, this smuggling is unabated and we will have to ask the Bureau of Customs to explain to us how this is happening. Kasi hindi pwedeng mangyari ito nang di alam ng customs. Yun, tama rin naman siya. O, hindi pwede mangyari ito kung hindi alam ng taga-customs. Siyempre. <laughs> they they should know everything that is happening in their department. At dinagdag pa niya. And of course, yung counterpart niya sa Department of Agriculture. Yan din ang isang may problema tayo tungkol sa importation permits. And I repeat, and of course, yung counterpart counterpart ng ng uh, Bureau of Customs yung counterpart niya sa Department of Agriculture, yan din ang isang problema, isang may problema tayo tungkol sa importation permits. So hindi lang niya maderecho, pwede na rin yan, uh, sa, parang sinasabi na rin niya, uh, Secretary of Agriculture, ano ba to? Bakit meron tayo mga importation permits? Nabigay ng bigay ng import, importation permits na puro import ng import ng palay o import ng sugar, import ng asin, lahat na lang ini-import, pin, pinapatay na yung mga yung mga sugar industry, yung mga farmers dit natin, yung mga fishermen, yung mga hog raiser, yung mga cattle raise, cattle farm, uh, cattle uh, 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 those involved in, sa cattle industry, cattle raising industry, dahil puro bigay di bigay uh, ng importation permits left and right. So parang sinasabi na rin niya, ano ba yan Mr. President? Ikaw ang secretary ng ng Department of Agriculture, bakit bigay ng bigay ka ng kwan? At worse pa yan sa nangyari sa sa sugar smuggling, nakita natin according to Senator Riza Ontiveros, dumating muna yung uh, yung uh, yung 100 billion imported sugar in several shipment at hinold ng customs after one week pa lumabas yung importation permit or regu uh, uh, sugar regulatory order ng uh, sugar regulation authority kaya nailabas na nai nakli hindi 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 kinasuhan ng smuggling yung nagpapasok noon yung tatlong uh, tatlong uh, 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 importing companies na kine-question pa sa Senado yung kakayahan nila kasi ang capitalization nila eh, few hundred thousand lang yung isa na pa sa kontrobersiya at lahat kaibigan ni Bongbong Marcos at lumabas pa yung mga pictures nila kasama si Bongbong Marcos. So uh, parang parang tinatanong na rin ni Boeing, bakit ba? Bakit ba nangyari ang ganyan? Nauna yung mga shipment kaysa yung uh, kaysa yung at, at, twice nangyari yan, nangyari rin yan sa panahon ni Big Rodriguez. No wonder ayaw na ayaw umalis si Marcos diyan sa sa Department of Agriculture. Ang saya-saya pala jan. <laughs> ang saya-saya paano naman tayo? Kawawa naman tayo. So yan, sabi niya, sabi ni uh, sabi ni Boeing, yung mga cartels daw na, na pa, sila ang parang namumuno, naghahari dyan sa Bureau of Customs at saka ang industriya ng mga agricultural products, sila daw ang may may mastering control of supply and cold storage facilities at uh, nakikita niya na parang meron talagang concerted effort or organized way of dealing with the industry so meron talagang malaking sindikato na nag uh, nagmamando dyan, nag nag-orchestrate parang conductor sa orkestra. siya lahat may kuan may uh, siya ang taga taga re, taga kwanjan taga operate oversee the operation para hindi magkaaway-away so hindi kaya ito nandyan sa malakanyang mismo <laughs> sa sa loob ng malakanyang <laughs> parang sinasabi na rin niya either ito si president Duterte or si first lady Lisa Raneta Marcos so sabi ni Boeing lahat uh, iimbestigahan na niya ito for the for the uh, next 60 days na binigyan sa kanila na order ni ni Executive Secretary Lucas Bersamin last uh, July 25 at saka si uh, si President Marcos sa uh, sa speech niya sa SONA kung saan sinabi niya na uh, sa mga smugglers your days are numbered. Sabi niya Your days are numbered. <laughs> Pero isang daliri na ka-point sa mga smuggler. Tatlong daliri na ka-point sa kanya. <laughs> Your days are numbered. Tatlo sa kanya da sa kanya. <laughs> siya siya kaya imbestigahan ni Boeing remulya. Mr. President, bakit left and right binibigyan yung mga import permits na yan? Kaya ang daming smuggling. Bakit hindi yan iniimbestigahan si Martin Araneta? Bakit hindi iniimbestigahan since uh, inakusahan na siya ni Montulfo na bata ni Duterte? Bakit hindi iniimbestigahan si First Lady Lisa Araneta? So, pa parang uh, tingnan natin if it will come to that although I doubt it, no? So, sabi pa ni Boeing, we are looking at every step of the importation and distribution process. So, we can really put a stop to this. Good luck, Boeing, at good luck rin sa amin. Kasi sa tingin ko, wala talaga. Wala talaga mangyayari dyan. Uh, puro lang kayo mga, tulad ito sinabi ni, Mar ni Marcos nung SONA. We will not let, uh, sabi niya, one of the reasons behind the higher prices is that smugglers and hoarders manipulate the prices of agricultural products. Ganun na naman yung kamay niya. Yung ganun, tadlo, daliri sa kanya. Uh, we will run after them. And we will file charges against them. We will not let, let these practices continue the days of the smugglers and hoarders are numbered. So numbered na daw yung yung days of smugglers uh, smuggler and hoarders. So parang sinasabi na rin niya, my days are numbered. <laughs> Kaya Mr. President, kung ayaw niyo makusan o masus ma kayo ng publiko na either either weak incompetent or wala kayong alam dyan because eh, all of this smuggling, hoarding are happening uh, under your very nose at uh, ang suspicio either, either incompetent kayo or corrupt kayo, umalis na lang kayo dyan ibigay na lang kayo ibigay nyo na lang yung DA position sa matinong official ng government andyan na nga kayo nagkaroon pa ng na tumaas pa yung presyo ng sibuyas na highest in the world, highest in the planet. Anjan na nga kayo, nagkaroon pa ng sugar smuggling issue sa time ni Vic Rodriguez hanggang nag-resign. And then, umalis na nga kayo, nagkaroon na naman ng 100 billion uh, government-sponsored smuggling according to Senate, uh, Senator Risa Ontiveros. So, it's, it's time for you to leave. Otherwise, the suspicion will always be Either you, either you are stupid, you don't know what is happening in your department, or you are too busy to know what is happening, or alam nyo nangyayari and you allow this. Yun lang. So if you want us not to have that kind of suspicion, give the post to somebody na matino naman, na anti-anti graft talaga at hindi sasantuhin kahit isang first lady. <laughs> According to Montulfo. So, uh, Tututukan po natin itong issue, but for now, please share this to friends and relatives para magingay po tayo dito na iwanan lang talaga ni Marcos yung DA. Uh, share this blog so uh, we can uh, we can uh, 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 in a collective voice we can tell malakanyang na Umalis na kayo dyan, Mr. President. Busy-busy naman kayo sa 14 trips nyo na in counting. So, yan na lang ang sikasuhin nyo. The agri-sector is too important for the Filipino people for you to handle it. So, thank you very much for watching. And also, don't forget to tell your friends to subscribe to the broadcaster Armandine YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.